din guys, kaya naglalakad ako. Mga 1 kilometro ang layo mula dito hanggang video. Ngayon pagdating ko kanina doon sa video, wala akong dalang ganito. Na bumalik, kunin yung face mask ko. O diba, ang ganda. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mga bago sa aking channel, please subscribe. Pakipindot na rin yung notification bell. Maraming salamat pala sa mga sumuporta sa aking channel, lalong-lalo na sa mga tumulong. Shout out po kay Glenn Ben Channel, si Noisky Sen Abi, Jenny Dulesco, Marimar Passion, Dem Joss Journey, si Mikey Chain, out din kay Music Puzzle As and I, lalong-lalo kay SB Team. Isama na rin natin si Yummy Vlog, si Ayi TV, si Ginger TV, si Lisel S. Camilas. Isama na rin natin si Gardo Kayabyab at saka si Orland Channel. Pati na rin si DJ Jones, 3B Bros, Sean Belay, Mitch Horton, mga bago natin mga kaibigan mga yan, Cooking with Ray at iba pa. At saka si Chris Gopole. Guys, yan yung mga bago natin mga kaibigan. Bisitahin nyo rin po yung kanilang bahay guys, no? Maraming salamat. Yung mga susunod nating mga video guys, sandaling lumalaya kung saan man tayo mapadpad. Isya-shoutout ko naman yung mga bagong magko-comment at mga bagong mga magiging kaibigan ho natin na dumikit sa atin guys, no? Deep in the shadows, I know it's hard. A few moments later. Ayan, natapos na yung ating transaction sa bangko guys, no? At tumigil ang mundo. Saan darating ang mga salita na nanggagaling sa aming dalawa? Mga gabing di namamalayang oras ay lumilipad. Mga sandaling lumalaya kung saan man tayo mapadpad. Bawat kilig na nadarama sa tuwing hawak ang iyong kamay, ito'y maling akala, isang malaking sablay. Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan, pakinggan mo ang aking sigaw. A few moments later. Hi guys, good morning. Meron akong kinakainan dito, ay meron akong kinukuhanan ng pagkain dito. Ito, yan. Dito ako nagtitake out ng ulam kasi masarap ang ulam nila dito. Tuwing pumupunta ko dito sa San Fabian, dito ako nagtitake out. Ito yung nagsaserve sa akin lagi. Ayan, i-promote natin, ano. Kaya
sa mga napagawi ng San Fabian, huwag niyong kalimutan, dito kayo kakain, masarap dito. O, di ba? Promote ko na itong ano nyo nabigyan mo na ako nito. Bilo-bilo, masarap yung bilo-bilo nila. Tapos pinapaitan, baka to no? Ayan o, masarap. Kalabaw, oh yan, masarap yung pinapaitan kalabaw nila. Ayan. Isa dyan, tapos isa rito. Sisig, masarap yung sisig. Paborito ko yun. Saka ito, gusto rin ng sisig. Caldereta. Kalderetang baka to no? Oh, sarap na. Saka ito. Oo. Parang di ako bibili. Ayan guys, ano? Hanggang dito na lang dahil bumili ako. Getting out ko lang. Oh, shout out daw. Ano yung restaurant nyo? MM2 Eatery. Ayan. MM2 Eatery daw. Maalala mo ba? Mayro. Masarap dito dito kami kumakain. May malaki kayong discount. Sabihin nyo lang yung vlog ko. Sige, magkano lahat? Oh. Order, diba? Tingnan mo, napakamura, 175 pesos. Masarap na mura. Ang dami ng ulam. Mamaya, iba-vlog ko yan. Hanggang dito na lang. Salamat. Yan guys. Yan, nakabili na ako ng ulam. Yan yung kanila. Yan o, yung kanila. Hindi ito sponsor guys. Bumili ako ng ulam. Lagi ako bumibili ng ulam. Kaya try nyo bumili doon. Or kumain doon. Lutong Ilocano. Kaya masarap. Maraming kumakain doon. Pagdating ng alas 12, grabe ang dami kumakain. Dami take out. Magkatabi yun na restaurant pero doon karamihan doon. Karamihan kumakain doon. Hindi. Halos tatlo sila doon. May katapat pa na restaurant. Pero doon, masarap doon. Hindi ko pa nasubukan doon sa kapila at doon sa tapat. Pero yun lang. Okay na sa akin doon. Hindi po. A few moments later. O yan, ito yung mga binili kong ulam oh. Di ba ang sarap? Oo. Tapos may merienda pa doon. Ano ba yung merienda na yan? Anong tawag yung merienda na yan? Tambo-tambong? O yan o, sarap. Masarap ito. Tapos yan yung pinapaitan. O, yan yung pinapaitan. Ayan yung sisig. O, di ba? Tama-tama sa amin to. Okay, kain na na! A few moments later. May mga gwapo kasi doon. Yan ang iya ka. Sabi ka na, matay ka agad doon. Hello guys! Live tayo, live. Maraming salamat sa mga sumusuporta sa aking channel. Lalong-lalo na sa mga andyan pa rin tuwing nag-upload ako. Sila ay laging nanonood. Maraming salamat po sa inyong lahat. At ngayon, bago ang lahat, mag-shoutout po muna tayo. Isa-shoutout ko po muna yung mga bago natin mga subscriber, mga bago nating kaibigan dito sa aking channel. Maganda sana yung maganda sana yung meron akong gili-gili
gili-gili. Ay, yung music, gili-gili-gili. Gili-gili. Okay. Maraming salamat sa mga suporta, mga kaibigan. At ito na, yung ating mga nag-comment. Shout out po kay Al Vlog Official. Nice vlogging, my partner, sabi niya. At saka si Dangs Ayuber. Okay, sending my full support from World of UG. Song Forever, Song Fever. Shout out po sa inyo. Si Pamuriga Lutong Bahay. Masarap magluto ho ito. Si Christine Balowa. Diba? Balowa. Okay. Si Black Beach Gaming. Shout out din po si Azumi Ohara Miyamoto. Yan ay laging nanonood sa ating mga upload. Bago natin upload, ano? Maraming salamat pala sa mga nagko-comment po, no? Napansin ko lang po sa ating mga comment, kapag nag-comment po kayo tapos bigla kayong aalis ka agad, hindi kayo nanood po ng video, at least makapanood kayo ng 1 minute to 3 to 5 ganon, 5 minutes, kasi nakikita ko kasi ang daming mga tapon na natatapon lang sa spam, guys, no? At hindi lang ako ang may spam, pati kayo. Kaya ang nangyayari sa akin, tumataas, maya bumababa, nagbabawas, ganon. So para hindi tayo may spam, guys, ano, kagaya ng ginagawa ko, kagaya ng ginagawa ng mga iba, nanonood po muna sila ng 3 to 5 minutes ang panonood po nila para sa ganun na hindi po ma-spam yung ating pagko-comment at saka panonood. Okay? At nakita ko na ganun po ang nangyayari, guys, no? At syempre para sa atin naman po lahat ito. Ako po ay legit po na tumutulong din. Basta once na nag-comment ka po, pinapasyalan po kita. Gumagamit po ako ng computer. Ang ginagawa ko po na pagka pinapanood ko yung isa, habang pinapanood ko yung isa para mabilisan, hinahayaan ko lang siya na nagpi-play po yung video. Yan, kain lang. Hinahayaan ko lang na nagpi-play yung video, tapos pagka binanause ko na naman ulit yung isa, so dalawa na. Gumagawa ako ng another window para doon sa isa. So ngayon, gumagawa ako ng lima nagpi-play dyan sa computer ko. Ngayon, kapag once na binalikan ko yung unang-una, kuminsan umaabot siya ng 10 minutes, gano'n. So, nakakasulit, kumbaga. Sabi mo pizza. Kaya ko ginagawa yon kasi siyempre gusto ko rin naman na makatulong. Anyway, sa akin naman po ay hindi ko naman hangad na ako po ay ma-monetize po kaagad, ano. Ang layunin ko lang po ay makapagbigay po ng aliw sa mga nanonood din po, no? At the same time, gusto ko lang po na meron nawala ako tuloy sa mga sinasabi ko. Pizza, guys, pizza masarap. Mura ang pizza ngayon, ano? Anong mura? Pares pa rin? Hindi 599, dalawa? Iba nung tayo, mahal, 1,000. Hindi ko lang alam. 1,000 yun. Mura ngayon. Ha? Dapat pinakita ko yan. Bastos ka, ano naman yan? Greenwich yan. Ano ba ito dito? Pizza Hut. No, ba social yung ating kinuha? Naninira. Oy, kayo ang nagsabi ng green hits. Greenwich lang na sila. Wala akong sinabing green hits, ha? Sana ito kumain ko. Hmm? Kaso, coke na tayo ng coke.
Huwag ka na mag-cook. Pero nag-isip ka, so ibig sabihin, bibigay ka. Yubati gusto mo. Marami akong yubati dyan. Malay mo, may paano oras na? Ay, wala na. May order naman sa akin ng yubati. Alas 10 na. Naubusan ako ng yubati. Alas 7 sila nagsasara dyan. Silip ka. Kanin. Yan yung microphone. Okay, Hmm. I'm not saying nothing. Kala ko bang siya na siya? Eh, hain mo oh. Natin maubos. Bukas ulit. Ayan oh. Halika ka ba? Dito ka dito. Dito ka. Hold on a second, I'm wondering. Binibining marikit. May binibining marikit kami oh. Itong Hawaiian pizza, usulan. Kaya mo.